Binigay ko kay Aling Lisa yung anak ko. Ang sabi niya, ipapalit daw niya sa namatay na bata yung anak ko. Ibig sabihin, Sa mga kwento mo pa lang, sigurado ako, anak ko yun, Masong. hindi ko alam, Maray. Si Brian ba? Siya ba yung kapalit sa namatay kong anak? Oo. Maring Ruby, bakit ka umiiyak? Ang anak ko. Paring Masong, sabihin mo, nasan yung anak ko? Nasan? Masong, anong sinasabi ni Maring Ruby? Pasensya na talaga kayo. Hindi ko alam na ganito ang kalalabasan ng ginawa ko. Ano? Magsalita ka! Si Brian ba? Sumagot ka! Oo. Siya yung pinalit ni Aling Lisa. Ang anak ko. Anak ko pala si Brian. Kaya pala maganang loob ko sa kanya. Sandali. Hindi ko kayo maintindihan. Papaliwanag ko sa iyo ang lahat, Mitch. Patawarin mo ako.